Heaven in a Cup. Ang sarap naman ng pangalan nyo, ha? Yes po. It's a tie, everyone is a winner. Ah, makes sense. Change leather po siya, dati po siyang gamusa. Tapos ito po yung paint na ginagamit namin. Na, nababaw ka balen, kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. Guys, for today's vlog, nandito po tayo ngayon sa Dolores, city of San Fernando, Pampanga. Particularly, this is a Eskinita. One of the iconic Eskinita dito sa may intersection ng San Fernando. Yeah, so we're gonna get inside, guys. Papakita natin ngayon yung mga bagong establishments na nakabukas dito. If you're interested to know more, samahan nyo kami. So tara, let's go! Going inside the Eskinita is, we're gonna notice this store. Hello, Mami. Hello. Atinta ng 10 years na. Maganda akong herbal. Xerox kami. Ing store, nanya lagyo. Jeskalin. Jeskalin. Alright. Jeskalin. Thank you, Mama. Nice to meet you. Getting inside, ito na yung pinaka-main Eskinita natin. Ayan. Takodoki. Actually, na-feature na natin sila before sa bahay. As low as 10 pesos each. Snap. Oh. Heaven in a Cup. Ang sarap naman ng pangalan nyo, ha? Pwede po kami umorder. Okay po. Right after ng Takoyaki natin. takoyaki, dito kayo iinom. Mas refreshing dito, guys. Lumibot kami pa. Alright. So let's continue the journey. Again, this is Eskinita. And the next is Passion Empire. Hello, ma'am. So dito po sa Passion Empire po, ano po mga in-offer nila? So we offer all the Bangkok addresses and then personalized letters. Put your name, then you can choose your number. Depends on your personality. Pero mostly dito po more on ladies dress. Ladies, is it? Yes, Is it? ladies. Ah. Bangkok dresses. Thank you. Thank you so much. Thank you. Eskinita. Ito naman, kapag naghahanap kayo ng mga lawyer, Legal matters. advice, Shane Castillo Law Office. Yes. Castillo. Hello po. Ano po pangalan niyo, ma'am? Ann. Kayo po ang, what do you do here, ma'am? Legal secretary. Yung mga ganitong offices, what do they do? Legal advices, consultation, notary. Yan. nangangailangan pa man din ako ng notaryo niyan. Libre na, sir. Okay. If you are in need of legal services, meron po tayo dito sa Eskinita, and this is SC, Shane Castillo Law Office. Thank you, Mama! Actually, Mark, I was really surprised. Dito pala, halos kompleto na. Nandito na yung mga... So, mga like boutiques? Yes, mga services. Services, food. OOTDs. Marami pala tayong makikita dito sa Eskinita. Yeah, well, speaking of OOTD, ito naman yung DNT O-Shop, Clothing and Accessories. Hello po! Usually dito sa O-Shop, ma'am, ano po yung mga ino-offer po nila? Pants, manlalaki, pambabae. Pagdating sa ukay, mayroong mga branded. Katulad ng Adidas, since 2018. 2018? Matagal na. Nag-start kami online. Dito naman yung mga pang-masa na damit. Actually, So imagine, 2 for 150. 2 for 150, ayan, no? Alright, thank you! Thank you po. Thank you! Ayun guys, bisitahin nyo sila. Let's go to the next one. This is, actually parang ano to, architectural firm, no? Ganun. Yes. The next business is actually NutriScience. More on pharmaceutical products training. Pizza pa more! Ito yung feature natin. Bro, yung kailan lang. Grabe to. I gotta attest you. You gotta try it. Sabi ko dun sa vlog. Sobrang cheesy. Pinakamura. 179 yung all cheese. Pinaka-bestseller naman natin. What is Ay, it? pepperoni and then supreme, sir. Supreme. Sa mga mahilig sa mga shoes and mahilig sa mga magdumi ng sapatos. Hindi lang po sapatos, kundi pati po mga helmet, bags. Pwede ba tayo mag-sample? Change leather po. Dati po siyang gamusa. Tapos ito po yung paint na ginagamit namin. Hindi po talaga siya magka-crack. Anong gawin niyo po? Basic cleaning 300. Tapos yung yellowing niya, nandun na magkasama na din sa 300. Next natin guys, it's Puff Pro Vape Shop. Open na kaya? Open. It's open. Yo, what is up? Aside from vapes, ano po yung mga products natin dito, sir? Just po, mga coil, tapos chargers, disposable na device kaso naubos na. Nag-sold out po kasi kami. Pambansang gatas? Oo, bansang gata. Sa mga mahilig po kasi sa mga RY4 yung mga... RY4. Brand ba yun? Malalakas. Denwood po yung brand niya. Tapos yung flavor niya po, strawberry alcohol. Paprobate siya.
Crisel. Aljuri. Hello po, pasensya na po kayo dun sa pagbaba. How do you pronounce po yung yung brand natin, ma'am? Airuli. Okay. So dito, ma'am, basically ano po yung mga tinitinda natin dito? Mga t-shirt, then shorts, slippers. So first time mag-venture, Yes. first time dito sa Eskinita din. Meron tayong kanina mga ukay-ukay. Yes. So ito naman is mga overrun. Like for example, this is H&M, Pen Shop, Regatta. Ito ano to? Jugtug. Jug. Okay. Thank you, ma'am. Thank you. God bless you po. So guys, this is Bros Herb Chicken. This is not the usual fried chicken. And as of now, meron tayong 40% discount. Grabe. Pasukin natin, candid natin yung sama natin. Hello, ma'am. Ano yung difference niya with the regular fried chicken natin na uso sa mga daan ngayon? May ano po siya, may lasa po siya na parang herbs po. Na malilamlam din po siya. Pinagkaiba din po nila yung presyo din po. Mas mura po dito, tsaka mas mabilis po. So this is another unique establishment dito sa Eskinita. It's called Maya Flores Flower Shop. Hello po. Hello. Hello po. Hello. That's our beautiful Dolores. florist. Okay. How does it differ with the usual flower shop now? Yung sa amin kasi sir, sabihin nyo lang sa amin yung budget nyo and then we'll arrange. Hindi siya naka-standardize, lahat sila customized. And then yung iba din, nag-request sila ng something personalized. So dinodrawing namin from scratch. Do you also have yung mga fresh flowers, mga ganyan? Yes! Nakilala kami sa tulips. Cool. Thanks, Gab. Thank you! Thank you. Bye-bye! See you more. Luxuria Medical Clinic. Ito naman makikita natin meron tayong flu vaccine, pneumo, Cocal. cocal, and swab antigen. Hello, ma'am. Ma'am, dito po sa natin, Luxuria Medical Clinic, ano pa po yung mga services natin dito? Bali, home service siya ng mga pedia vaccines like pwedeng HEPA, measles, chickenpox, yung mga vaccines, yung mga Yes. pambatang vaccines. Yun, tapos home service siya. So, home service We din do po. home service, Okay. yes. Thank you po, thank you po. Bumalik na tayo dito sa main entrance, Yes. no? And full circle, ang dami nating na-experience. So, pasok tayo, MSP Dental Clinic. Hello po. Hello po, ma'am. Hello po, ma'am. As you can see, guys, meron tayong patient. Okay. Hello, doc. Hello po. Actually po yung mga services na in-offer niyo po dito sa General dentistry po tayo dito. Lahat, pasta, cleaning, bunot. Thank you po. Hindi po na namin kayo istorbohin. Thank you so much po. This is gonna be the last. It's a tie. Everyone is a winner. Makes sense. It's a tie. No one wins, no one loses. No one win, no one lose. Pero dito, everyone is a winner. Boneless thigh. I think this is different. Kasi thigh, iyon yung isa sa mga mas mahal na part ng chicken, bro. Just yes, boneless tie. Hello, ma'am. Ayun nga guys, pagkatapos nating inikot yung Eskinita, nagpapasalamat kami sa mga concessionaires dito na Bigay ng mga food nila. on our table, meron tayong mga roast herb chicken, meron din tayong pizza thai. For our drinks Meron is tayong heaven in a cup. Dito sa Eskinita, hindi natin expect na ang dami palang pwedeng puntahan dito. Na-impress ako actually, Mark. Legal, medical, lifestyle, ating clothing, and syempre yung mga kailangan natin for engineering. If you are interested to know more about yung mga establishments or businesses na in-include po namin dito sa video na to, make sure to check them out. And again, this is Eskinita. Congratulations po sa inyo. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and we hope to see you in the next one. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.